So guys, welcome. Alam niyo ba kung ano to? Sorry sa madumi kong kuko. Kasi yung talagang trabaho namin, madumi talaga sa barko. So, this is mama, tawag namin, or nganga. So, dito sa lugar namin, nabibili siya ng ganito, templado na 1 peso sa isang piraso. So, titingnan natin kung anong laman niya. Ito na po tayo, mag-unbox tayo sa laman niya. So, laman niya is a little piece of bunga. Bunga siya. And then, meron tayo itong dahon na to, tinatawag naming luba, or sa salitang Ilonggo or Hiligay nun ay buyo. Dahon ng buyo daw. So, itong dahon ng mamin, sa mga Tagalog sinasabi nila, o betel leaf. Tapos, meron tayong tabako. So, tobacco siya. Din sa yung puti na powder, makikita natin. Wait lang, bubuksan natin. Yan po. Puting powder na rin is lime. Or sa tawag namin, sa local na salita is apog. So, babawasan natin ng apog tsaka tabako. Kasi ito, nakakapaso to. Hindi man nasin nakakapaso, pero susunugin yung mga bibig mo, yung mga gums mo ng apog. So, ito namang tabaho, kailangan maliit lang yan kasi nakakahilo siya. Ito yung nakakapagpa-addict ito. Yan yung bunga. So, sabi nga nung documentary, Betel Nut is one of the most addictive drugs in the world. Kasi maraming nagnanganga sa iba't ibang lugar sa Asia. So, ayan. So, babawasan natin ng kaunti yung ating apog. Kasi sabi niya kasunog daw yan. Pero I tried this maraming beses na. Since tignan mo yung natin tabako. Wag masyadong malaki kasi may hilo ka at magsusuka ka. Baka matay ka pa. Rarap na natin siya. So ito. Yan na. So ready to go na siya. Last time na nagpa-medical ako, sabi ng doktor sa dentist na 14 na ngipin ang kinakailangan lagyan ng pasta dahil sa kakanganga ko. So every 4 months na papalinis ako ng ngipin. So, sabi ng mga matatanda mampatibay na ng ngipin to. So we will show this. Yung flavor niya, hinahanap-hanap ko siya. Sabi nga ng mga taga sa amin, it's better na bagnganga lang isa may grilyo. But it has the same effect kasi meron siyang tabaho. I want to inform you that lime can cause cancer. Throat cancer or mouth cancer na nakakapagsanay siya. Yung magugustuhan yung flavor niya sa umpisa, pero later on, magiging masasanay kayo. Tapos, parang sa sigarilyo din na hinahanap-hanap ninyo, kakaalik siya. Kasi, yung aroma niya, yung kanyang, ay hanapin mo. Yun pa yung unang dura ko. So, by the way guys, meron na siya ditong, example lang pa, pero hindi bunga to. Ganito ang bunga pag, hindi siya bunga, kakalasan to. Hindi siya, dito ganitong bunga, bunga, hindi siya. Ganito yung itsura ng bunga, ganitong puno rin siya, pero hindi, this is not bunga, hindi ko yung ito. Dito tayo sa quarantine facility, kakarating lang natin galing Bacolod. Pula siya. So kung baga, ito yung traditional na chewing gum. Chewing gum ng mga matatanda. So, marami sa mga bata dito sa amin, maliliit pa is naganganga. So, makikita nyo sa every street, ang daming pula-pula. Ito lang yung stimulant. Stimulant daw ito eh. Nung unang subo ko dito, I will tell you, talagang tulog ako. Nagsuka ako. Nakatulog. Talagang sobrang nakakahilo siya. Sinuka talaga ako yung kinain ko lahat, sinuka ko. So you will wait. So di kagaya siya ng So kung nag-inom ka, sobrang lasing mo na, ganyan yung naramdaman mo. Sobrang nakakahilo, mag-ikot yung paligid. Di ka makatayo, upo ka na lang uhiga, tsaka magsusuka ka. Yun yung parang tama niya. Itong nganga na to. So,
maybe pumunta kayo dito sa YouTube channel ko at nakita niyo tong video na to kasi you are curious kayo kung anong so hindi ko naman siya madalas ginagawa, sometimes lang. Mula siguro almost a year hindi ako nakapagnganga. I mean, I was in back kasi sa barrio to naganganga yung mga Muslim. So, I mean, hindi naman para sa mga Muslim lang. Kasi, sa mga Maranao, sa mga Tausog, sa mga people of southern Philippines, sa Mindanao, ay traditionally, mga katutubo sila. Even before palaganap ng Islam pumunta sa Mindanao, siguro they are already using nganga na sila. Yung sa katrabaho sa barko, na-assign sa Mindanao, bahay nila sa Buanga, Sulu, marami daw doon mga Muslim naganganga. So it's not just for the Muslim, kasi even in Ifugao, traditionally, naganganga rin. Sa Samar, long time bata pa ako, nandito na yan. So, it's a modern day, pero dito pa rin itong to. In Taiwan, meron. Naganganga rin. Sa Indonesia, Malaysia, pati sa, tawag ito, sa Papua, Balapa, don't ever swallow yung nganga. Kasi, kahit hindi talaga sinaswallow siya, sa parang chewing gum, hindi mo siya lulunuin kasi may hilo ka. Kahit ito nga sabi ko, aroma lang yung katas lang niya, I mean yung amoy lang niya, nakakahilo na. What else kung lunugin mo siya, you swallow it. So don't swallow it. Use betel nut oftenly kasi it would cause a permanent damage in your mouth and your teeth. Sa akin, damage talaga bata pa ganyan na, tingnan mo yung mga damage niyan. So thank you for watching. See you.